Ay, ayo na nga. Good afternoon to everyone. Ito na naman tayo magpapa-live na naman tayo for the 49 ah 49 47th live edition ng Facebook. Kasi nga 'di ba, ang mga paganap natin ngayon ay alam mo na. Alam mo na sabi nga. <laughs> Sa mga kasabayan ko mag-live sa mga kasabay kong mag-live. Ay, nako, pasyansa naman kayo, mga friendship. Kasi nga, ano, uh, eh, wala, ganun talaga ang buhay. Kaya <laughs> nagkakasabay tayo, ba diba? Winner lang. Winner lang tayo, ba diba? Shout out nga pala sa ating mga kababayan dito sa Philippines. Sa Philippines, sabing ganun. So, ayun na nga, lumabas sa tawas. <laughs> Kumusta naman mga hasang ninyo? Mapula pa ba? or maputla na. Ah, maputla na, sabi nga <laughs> Ayan. Shout out to everyone. Um, welcome to my 47th live edition on Facebook. Shout out. Shout out Luzon, Visayas, Mindanao. Gamit ang hashtag Isander for O, oh, sabi, di ba? Winner lang. Kasi nga, uh, pa ba? <laughs> nagahabol na ba, ba ako sa ano? Sa 60. sa 60. Sa sa ano, sa 60 minutes K views. Totoo ba? para parang winner naman yun. But anyways, ayun na nga, lumabas sa tawas. Uh, tanghali na, kain na kayo. Kain-kain pag may time. So do not skip your meal kasi it's very important to eat uh, heavy meals. Uh, especially since we are working. So, let's, ano, let's Uh, let's always do um, full hour stomach because very important to eat. O, oh, diba? Sabi nga na. Ayan, shout out to our... But anyways, guys, how do I look? <laughs> o, oh, diba? How do I look? Naka, ano tayo ngayon? Naka, naka pink. Naka pink, sabi nga Hindi, Naka maroon to. O, oh, diba? Bongga lang. Ayan. Shout out sa ating lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Gamit ang hashtag standard Ford na yan. Okay. Shout out sa ating mga kapamilya, kapuso, katawas, ka A to Z, ka RPN9, ka Studio 23, ka SMNI Network, ka CNN. Oh, gusto mo yun. <laughs> o oh, diba, winner lang. Shout out sa ating lahat. Uh, shout out, uh, let's shout out first or let's greet our Pinoy OFW working abroad, international, um at different corners of the world then um, hello guys hello friendship hello kapamilya ingat-ingat kayo jan sa ibang bansa dahil <laughs> kapag masakit ang tiyan masakit ang ulo <laughs> don't forget to take analgesic walang hapdi sa tiyan ingat o yun. ayun na nga ang lumabas sa tawa shout out kay Mama Norma Kayog sa ano sa Mindoro at saka sa aking mga pinsan, Miss Isa Villor, Michael Villor, Hello kay kapatid Vanji at kay Rudy. Keneme, ay ah, sabi ganun. Ayun, shout out Glenn Kaligasyon. Um, congratulations sa iyo kasi you you, de you, deserve for your position in the politics. So, uh, keep up the good work. Do uh, do your part in your society. In your society, in your ano, communities so that you will ano you will harvest your good deeds in the right time. O oh, sabi ganun, maka English lang, 'di ba? Well, shout out sa ating mga katawa, sa ating mga kapamilya, sa ating mga ano jan, sa ating mga ka-friendship. Then shout out sa Kaheli Street. Miss Janet Imbang, Miss Jennifer Asmolo, Miss Jocelyn Asmolo, Miss Josephine Yanson, Miss <laughs> Miss Kaiba, shout out. <laughs> Miss Clarissa Tengua, shout out sa'yo. Ay, Hello naman, friendship. Good afternoon, Miss. Perante, muscat. O, oh, ayan. How do I look, friend? Is it good? Ah, Sabe. O, bana diba? Natutuwa talaga ako sa, ano, sa pag-enhance ni, ano, ni, ni Facebook sa kanyang mga, ano, sa kanyang mga, ano tawag dito? Yung kanyang mga features. Yung katulad, just like that. Yung mga filter niya. Di ba nakakatuwa? Kasi, there are different various of, ano, of, uh, of, ano, yung kanyang, paano, pang pa-ganyan, pa o di ba, na no, winner, nakakaano, ano nakaka Di ba? Ang sarap gamitin. Ya, ganyan, ganyan Facebook, na dapat nag -e enhance ka ng mga kineme para mag-ganahan yung mga vloggers mong gamitin yung mga features mo sa mga kineme mong mga pabigay ng ganyan. At kayo mga vloggers, gamitin nyo ang mga pinagbibigay sa inyo ni Facebook ha, pero ingat-ingat sa paggamit kasi may ma, ma, ma restrict na naman kayo. Katulad dong iba, di ba bongga lang ha? Kumusta naman ang mga pagganap, di ba? <laughs> kumusta naman pagganap ni Kapitan? Ano na nagyari Kapitan after nang na nanalo ng mga Kapitan at mga kagawad? Kumusta naman? Mahasang ah, ninyo. Ah, sabi ni Miss Arlene, perate, muscat, guapo, Ah, sabi ganon. Ayun nga, ito ay favorite ko. Isa sa mga favorite ko. May pa mustache, may pa beard. Si ano, si, <laughs> parang mga Latino lang. para mga Western country lang ang labanan. Ang peg natin ngayon. O, tiba, winner? Ayan, shout out sa mga kineme. guwapong kineme. O, ba, sabi ganon. O oh, di ba? Ang ganda ng ano ko ngayon, ang ganda ng filter ko, ang ganda ng damit ko, maroon. At oh, ba? Diba? Sobrang ano, sobrang kinis. <laughs> Sandip. Hello, Sandip Call. Hi! Hi, friend. Sandip Call. Shout out. And shout out to your neighbor in your country. Are you from India country? Or oh, let me know. Just write in the comment section if where you're from. Where you're from? Uh, but anyways, if you are such my followers, shout out and thank you for dropping by. And thank you for watching right now on my 47th live edition on Facebook. Oh, gusto mo yun? You love it? You like it? I love it. Oh, sabi gano'n. Ayun na nga, lumabas sa tawas. Hi, friendship, katawas, kapuso, kapamilya, Miss Berlinda de la Cruz for po pero peruche. Hi, ma'am. Na-miss kita. Parang ngayon na lang kita ulit na kita sa live ko. Ba, napansin mo ba? Lagi kitang inaano. Nagko-comment ako sa mga ano mo. Sa mga poses mo. Sa mga posted kineme mo sa ano sa FB. O, diba? Winner lang. A, ganun nga lang talaga buhay. Kailangan support, support. Pag may panahon mag-like, mag-like. Pag may panahon mag-comment, mag-comment. Pag may panahon manood, manood. O, di ba? Ganun lang ang buhay. Kaya kailangan winner lang. O, di ba? But guys, sabi ko nga, yung live ko ngayon. O, di ba? Di ba? Sabi ko sa inyo kahapon, magpapalaro ako. Pero this December pa, magpapalaro ako ng Pinoy Henyo. Well, sana Pinoy Henyo. Mas wala ang gulo-gulo pag may Pinoy Henyo eh. Gusto ko yung bunot-bunot na lang para walang magulo. Di ba? Sabi nga Hello, friend. Yes, ma'am. Hello, uh, ma'am Verlinda de la Cruz Peroche. Taga saan ka nga, ma'am? Taga Caloocan, Keneme ka ba? Caloocan City, Keneme? Ayon. Ayan, shout out to Miss Poha Pakrash of India, the foodie vlogger. Oh, di ba? Gusto mo yun? Ah, uh, Arlene Perante Muscat. Eto nga, nanonood na. Oh, <laughs> sabi ka, <gana. laughs> may pa-support talaga si Friendship. Oi, okay, congratulations friend. Pupunta ka na pala ng next year ng ano, 2024 ng ano, bansang Malta. O di ba, sana all nakakarating na ibang bansa. Just Ako nga Boracay, hindi ko marating Malta pa kaya na bansa. Alalabas pa kaya ng country ng Philippines. O di ba, bongga lang. Kumusta naman sa pamasahe? Ka Kamiling Tarlac Ah, sa taga-Tarlac ka man pala, Ma'am Verlinda. Hello, shout out sa mga taga-Tarlac, the province of the Philippines, Tarlac. Ayan, doon nakatira yun si, ano eh, si, si former President Gloria macapagal Arroyo sa Pampanga. Tarlac, Pampanga, tama ba? Oo yata. O basta ganon. And she's currently handling the position of representative of may Tarlac, like, something, or Pampanga, whatever. Ayun na nga, lumabas sa tawas. Shout out sa 400 million viewers. O, kum kumusta naman? A aliw talaga ako sa mga pa-pictures ngayon ni Facebook. O, diba? Sobr sobrang na-enhance niya. No? Tapos, nakakaaliw talagang gamitin. Kaya, ayun, guys! gamitin nyo na gamitin yung mga features na binigay ni Facebook. Ang sinasabi ko, yung mga filter lang gamitin nyo ha. Hindi lahat yung music, wag nyo gamitin. Kasi makaka-copyright kayo, nako magkakaroon kayo ng violation, kaya wag nyo gagamitin. Kung gusto nyo, mag-boka-boka na lang kayo, mag-voiceover kayo para mas safe yung inyong mga reels at video na hindi kayo mababiolation. Napakahirap pa naman tanggalin ang violation. Three months bago matanggal ang violation. Good luck naman sa three months. Minsan nga six months pa. O, kumusta naman ang pasahod sa eh? Diyos ko, six months ka maghihintay, tapos apply, upload ka ng upload ng mga kineme mo sa ano, tapos wala ka sahod, di ba? Pagod-pagodan lang ang peg. villa Villalobos Lords, ako vlog. Ay, hello friend! Na-miss kita! Good afternoon sa'yo. Ngayon na lang ulit kita na-touch at nagkita tayo sa aking pa live today. So, happy Saturday. Dahil half day lang ako, kaya ako nagla-live ngayon. Then, mamaya, mga 30 minutes lang 'to kasi aalis na ako, papunta na ako ng Pedro Hill sa Manila, sa Pedro Hill sa Taft Station ng Pedro, Hill, sa LRT kasi kukunin ko yung wedding ring ng Jowa ko kasi naiwan ko yung doon matagal na, so baka mawala. So, kukunin ko siya kasi na may miss ko na siyang isuot, yung wedding ring namin. O, 'di ba? Bilya Lobos Lores, ako vlog. Yes, friend, yes. di Diba, totoo naman, winner lang. O, ba diba? Ayun na nga, kumusta na <laughs> Naalim talaga ako sa ano, sa itsura ko ngayon, di ba, winner? Marami salamat nalang kasi may pa-filter sa si Facebook. Kasi kung wala, ay, good luck naman. Hindi talaga ako mag-ano. <laughs> hindi talaga ako magla live kasi walang pa-filter. kung kumusta naman? Ang pangit ko kayo, ano, pag walang filter. Kumusta naman ang hasang? Ah, yes, kumusta naman ang mga hasang ninyo? Mapula pa ba? O, maputla na. Verlinda de la Cruz Peroche, bye na friend, kainan na, na. Yes, thank you for dropping by. Kumain na eh kayo, kain-kain pag may time. Kasi pag masakit ang tiyan, masakit ang ulo, don't forget to take. Bye, Jassy. Walang hapdi sa tiyan, ingat. O, yun na ka, lumabas sa tawas. Guys, napanood nyo ba yung national costume kagabi ay kahapon ng umaga ni Michelle Marquez D., the representative of the Philippines in Miss Universe at El Salvador country. O di ba, winner, panalo yung kanyang national costume. Wings kong wings talaga ng eroplano. O di ba, napaka-superb. Ang ganda nung ganito niya, o. Oh. Tapos gold, napakalinis, napaka-elegant, napaka-sosyal, napaka-pulido ng pagkakagawa. At saka napaka-sophisticated. Grabe yung movements. Ang galing, ang perfect tapos napakalinis nung, nung kanyang costume, ang galing talaga, grabe. Amazing. At saka siya lang yung medyo unique doon sa mga nagpresent ng different countries. Siya lang yung, napak, na, yung kakaiba, pero napaka-elegant, napaka-social. Alam mo yun, yung masasabi mong, wow, ito yung hinahanap ko na, ano, na, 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 na national costume na hindi masakit sa mata, pero napakasosyal ng dating. O, oh, di ba? Gusto mo yon Kaya gayo, guys, bagay naman sa sa'yo, friend, ang look mo. O, oh, ate winner lang. Thank you naman, ma ma'am. lobos Loris, Ako vlog. ayon Then shout out sa 400,000 viewers. Hello world. Hello universe. Hello Philippines. Guys, tapos na ang ating botohan. Nakaboto ako doon ng apat na beses. Nagbili ako ng stars apat na beses. tatlo yun. So bali, 3, 6, 9, 12. Nakabili ako ng 12 stars para kay Michelle D. Sa pagboto. Tapos merong isang libre doon na star na nakuha ko na rin. Yung so, bali, 10 stars ang na-donate ko kay Michelle D para lang makatulong sa pag-vote at makatulong para makapasok siya sa top sa semi-finalist ng Miss Universe do sigurado na siyang pasok sa ano sa semi-finals kasi dahil number one na siya sa dalang voting na ginawa ng Miss Universe. So, ba? Diba? Congratulations sa ating mga Pilipino na nag-support kay Michelle D ng Miss Universe Philippines na re represent natin sa bansang El Salvador. And today, ngayon, mamayang hapon niya mamayang gabi, ang, tot ang coronation light ng Miss Universe. So, malalaman natin kung papasok siya sa top 10 at saka sa top 5. Hopefully, makapasok siya sa top 5 going to top 3. And hopefully, makuha natin ulit ang panglimang crown para sa Miss Universe 2023 eh, for the 72nd edition ng Miss Universe competition. O, ate ba, diba, winner, eh, ate ba? Ang kaya ng, ano, ng pakaramdam kapag nanonood ka ng Miss Universe kasi isang beses lang sa isang taon. Tapos, support-support ka lang din, di ba? Kahit boto-boto lang, kahit hindi ka bumili, may libre lang isa, okay na. Tapos, promote-promote mo lang na, guys, boto na kayo, guys, supportahan ang kineme ng Pilipinas. Ganon, dapat ganon lang. Guys, wag Guys, wag nga ano, wag ninyo bubulihin o wag kayong mag-aano, magsasabi doon sa bin, sa mission Universe Philippines natin o no, kahit sa ning natin sa ibang bansa na sasabihin niyo, ay ang packet niyan ay hindi yan mananalo, ay hindi yan kineme. walang ganito, walang ganito. Guys, wag ganon, bad John, magagalit si Papa Jesus sa inyo. Hindi binubuli niyo yung ano, imbis na dapat i-ano niyo lang, kung hindi nyo kayang ano kung, kung hindi nyo kayang tanggapin eh, na siya yung representative o next year o kahit sino pa man ay papadala natin wag na kayong magsabi na ay ang keme sa social media sasabihin niya ang pangit hindi mananalo wag na kayong magsalita ng ganon I keep just zip your mouth I keep yung shut up your mouth shout out shout out shout up shout out shut up your mouth zip your mouth tapos Magpray na lang kayo, sabihin niyo sana manalo na lang si ano Philippines. Ganun ala sabihin hindi yung i-broadcast niyo pa sa ano sa social media eh mamaretest niyo pa sa sabihin pa. Ang pangit ang mananalo ay si ganitong bansa, si Puerto Rico ang mananalo si Colombia. Walang well, ganun, kanon die. Huwag kayong ganyan masama yan. Kung ganyan man lang kayo, maretest na nga kayo tapos mapanira pa kayo sa iba ay lumayas na lang kayo sa Pilipinas. Huwag na kayo tumira dito sa Pilipinas kasi mapanira kayo sa ibang tao. Hindi nyo pinopromote ang kagandahang asal GMRC ng ng karakter ng pagkatao ninyo. Marites na nga kayo, papanira pa kayo sa lipunan at sa bansang ginagalawan nyo at sa mga taong nakatira dito sa Pilipinas. Pag ganyan ang attitude nyo at may kakayahan na makitumira sa ibang bansa, ay tumira na lang kayo doon para doon kayo magmarites o di kaya dahil kakamarites ninyo at kakapanira ninyo doon, makukulong pa kayo dahil sa mga attitude nyo na yan. Mapasalamat nga kayo dito sa Pilipinas, maluwag ang government system natin. Hindi yung minarites kayo, kukulong ka na. Hindi ganun sa Pilipinas. Napakaluwag, hindi ka tulad sa ibang bansa. Naka, imarites mo lang, konting salita lang, konting kineme, kulong ka na agad. Kaya kayo guys, iwas-iwasan nyo yan ha. Is kung niyo ninyo, imaretest na lang ninyo sa kapitbahay ninyo. Huwag na ninyo imaretest sa social media. Ipopost nyo pa sa FB, ipopost nyo pa sa YouTube, sa TikTok na, ay, ang pangit ng ganito, ay, ang pangit ng Pilipinas. Huwag ganon. Kapitbahay nyo lang, imaretest niyo isabi nyo, huwag na sa social media, okay? mag-ano kayo, maging, maging mabuti kayo sa kapwa ninyo. Lagi kasi sinasabi niya, maging mabuti kayo sa kapwa ninyo at sa mga sarili ninyo. Okay? Para, <laughs> para good-good lang tayo. Anyways, ayun na nga. Payakap sa lahat ng viewers. Ayun, guys! Yan, magyakapan daw kayo. Mag-follow-follow follow kayo sa isa't isa. Kung bet nyo ang isa't isa, i-follow eh, ninyo ang isa't isa. Kung kayo ay content creator, ayan, magpaluhan kayo, maglikes kayo, magmanood kayo ng mga video, mag share, share kayo. Kung hindi naman kayo, content creator at kayo ay nanonood lang gusto nyo just for fun, eh, di okay lang din yan. Huwag nyo i-follow kasi ba diba, will nyo yan, gusto nyo yan. Wala tayong magagawa sa mga ganyan. Kung natutuwa lang kayo manood, eh, di manood lang kayo. Kung ayaw mag-like, eh, di wag Importante, nagpa-participate kayo kung saan nyo bet, eh, di doon. At saka ito ha, yung sinasabi ng mga content creator na sabi, ay, sabi nila na, oh, pag manonood kayo ng video o ng reels o kahit na ano pa yung mga in-upload na mga creator dyan o mga non-creator na yan, o mga ganyan na sa social media, sabi tapusin nyo daw yung video, ganyan-ganyan, kasi maapektuhan daw kayo ng algorithm ni Keneme, ni, ni FB, na ganyan-ganyan. Why? Walang ganon. ay kung gusto nyo, kung bet nyo, ano, kung, kung bet nyo, tapusin ang video na pinanood niyo eh, tapusin niyo Tapos, kung ayaw nyo, dahil hindi nyo naman bet, eh, skip kayo, scroll, laktawan nyo, huwag nyo panoorin. Ganun lang, hindi yung inuutusan nyo yung mga tao na, ay, panoorin nyo, tas ilike nyo yung comment ko, ha? Walang ganon, Inuutusan mo eh. Hindi ganon. Hayaan nyo silang magawa ng decision para sa kanila. Di ba lagi ko yung sinasabi sa mga past live ko, wag ninyong uutusan yung mga viewers ko ano yung gusto nilang gawin sa buhay nila kasi may mga sarili yung decisions. Kaya, kung gusto niyo lang panoorin, hindi panoorin nyo. Kung gusto niyo mag-likes, mag-likes kayo. Kung gusto niyo i-share, i-share niyo. Diba, ganun lang yon Hindi yung mga kineme ninyo. Ang dami yung pakineme sa buhay, o ba diba? shoutout sa 5... 5! Sabi nga. <laughs> Shout out sa 400 million viewers. Ayon. Luzon, Visayas, Mindanao. Gamit ang hashtag, isandorford na yan. Ayan. Shout out tayo sa mga kapitbahay, sa mga kamarites ni Ma'am Villa Lobos Lores ako. Shoutout sa mga kapitbahay ni Miss Mar ano Arlene Perante Muscat na taga Malta Country. O di ba? Ayan, shout out din kay Ma'am Vel ano Verlinda De La Cruz Peroche ng nang nakalimutan ko na ng Tarlac Keneme. O, di ba? Tarlac Keneme ng Pampanga. O, di ba? Shout out sa ating lahat. Ayon. Guys, magpasalamat naman ako sa ano sa mga nagbibigay sa akin ng stars. Kasi guys, napaka-importante nila. Ayan na, unitin ko yung stars. Alam nyo ba ang benepisyo ng stars? Okay, Is ulitin ko ulit ha. Guys, kung gusto nyo magkaroon ng stars, A uh, requirements ni, app ni Facebook, kailangan magkaroon ka ng 5,000 friends. Kasama na doon yung followers or friends, followers, kailangan 5,000. Para ma-open mo yung star, star icon. Pag na-open mo yung star icon, magkakaroon ka na, yun na yun, pwede ka nang bigyan ng mga star ng mga kaibigan mo. Tapos doon sa star na yun, pag naipon yun, mag, pansinin mo doon sa, sa monetization, magkakaroon ka ng $25 na requirements. Kailangan makaipon ka ng $25 na requirements na star ni Facebook. Pag dumating, pag naipon mo na yung $25 na requirements sa Facebook, saka mo siya pwedeng sahurin sa payout. Doon mo siya sa payout makikita. Sa monetization, nandun din yung payout. Yung payout na yan, kailangan meron kang PayPal account. Para masahod mo yan, kailangan mag-download ka ng application ng PayPal account kung ayaw mo naman PayPal account, meron kang banko, yung banko ang i-open mo, i-link mo siya, may mga proseso yon na pipilapan mo para makonek si PayPal, ay si FB kay banko mo. Doon yung link para masahod mo siya. Doon po papasok na yung pera mong sasahurin through PayPal or through your banks. Ayon. Kaso lang, ako ang ginamit ko, PayPal account. Kasi ayoko ng banko, ayoko i-link yung banko ko. Kasi alam nyo kung bakit mahirap ma-scam mahirap dyan nagsisimula yung mga scam. Mga anak ko, malaking pera pa naman kapag banko ang pag-uusapan. Hindi ka tulad ng PayPal account, magda-download ka lang, tapos PayPal account mo, o yun na yun, hindi masya, safe na yun, kahit papano, safe. At least yung pera mo doon, yung papasok lang, galing FB lang, wala ka ng ibang pera kay papasok doon. So, mahack man siya, ma-scam ka man, okay lang kasi sahod mo lang yun sa, ba sa, ano, sa FB. Okay, naintindihan? Tapos, minsan naman, kahit wala pang 5,000 yung friends mo o yung followers mo, pwede, na ma pwede ka na rin maka-open ng star. Maka-open. Yan ang pinakamadaling benefits na makukuha mo kay FB, yung star pag na-open mo siya. Kahit wala ka pang 5,000 na followers. Tapos, pag nabigyan ka na ng mga stars, edi eh, di maganda yun ang mo wala ka ng ibang kikitain doon sa star kundi yun lang. Kapag walang nagbigay sa'yo, wala kang sasahurin. Kung marami nagbigay sa'yo, may sasahurin ka. Tapos, ang sahuran sa star, tuwing 21. One, one siya. One, one. Every 21st of the month, sinasahod yon yung, yung sa stars. Then, yung stars na yan, para naman magkaroon ka ng stars, kahit hindi pa 5,000 ang iyong followers, yan ay pwede mo ma-open yung stars mo kung ikaw ay laging mag upload ng mga videos o di kaya mga short videos. Pwede mo ma-open agad yan. Kahit 100 pa nga lang ang followers mo, makakapa-open ka na ng star icon eh. ba diba? Kailangan masipag ka lang mag-upload. Yan ang unang unang mo ma-open sa mga benefits ng, ng icon na yan. Next, pangalawang tip. Yung stream ads. Okay, kung eto ha, kung mahilig kung gusto niyo ng commercial, yung commercial yung sinasabi, stream ads. Stream ads ibig sabihin nagbi-video, nagla-live. Katulad ko, nagla ako. Ang makukuha kong benefits dito, stream ads. Stream ads ibig sabihin nag-live ako. nag ako, ang makukuha kong benepisyo doon ay yung commercial sa pagla-live. Tapos, sa sa ano naman sa reels naman meron din siyang commercial na sinasabi. Ang tawag naman doon sa commercial sa sa ano sa sa ads on reels naman ang tawag doon sa pagre-reels. Ang commercial doon ay ads on reels. Tandaan ha, sa ads on reels ang tawag doon ay sa pagre-reels ay commercial ads on reels sa sa stream ads ang tawag dito sa paglalive ay stream ads so magkaiba yung dalawa ha so ngayon kung ang focus mo gusto mo magka-commercial sa paglalive ads ano stream ads ang kailangan mong mabuksan paano ba ma-open ang stream ads unang-unang requirements para ma-open ang stream ads sa paglalive kailangan merong kang at least isang oras isang oras sa minimum, isang oras pataas na paglalive. Halimbawa, naglive ako isang oras ngayon, eksakto, di kaya lumampas ng ilang minutes, o di kaya two hours, o di kaya five hours, bahala ka, basta isang oras pataas, yun, yun ang isa sa, may, isa sa pinaka requirements mo para magkaroon ka ng stream ads. At, take note, hindi lang basta yan naka isang oras ka, yung isang oras na yun, yung isang oras na yon isa lang yung sa requirements. Kailangan yung isang oras mo na yon makaabot siya ng isang libo ang nanood o 1,000 viewers doon sa isang oras mo na yon sa isang video mo na yon Sa isang video ang pinag-uusapan natin, ha? Kung sa, kung, kung nag, katulad ko ngayon, isang oras, ako ngayon, nag-isang oras, doon pwede kong mabuksa, doon pwede akong magkaroon ng stream ads o commercial sa isang oras ko na yon Depende kung papasukan nyo ng commercial, ha? Depende sa kung walang violation, wala kang nasabing ganito, ganyan. Ganon. Kasi mas mahigpit kapag may stream ads ka na or meron ka na commercial sa paglalive, mas mahigpit ang, ang, ano, ang requirements. Then, pangalawa, para ma-open mo yung commercial na sinasabi, sa paglalive ang sinasabi ko, ha, ah, hindi kasama yung sa, ano, sa reels, yung stream ads, para ma-open mo yan, kailangan mo munang ma-open ang 60 60,000 minutes views. Okay? Yung 60,000 minutes views na yan, kailangan mong matapos yan. Kailangan mong tapusin yan. Kasi pag hindi mo tinapos yan, pag hindi mo natapos yan, <laughs> pag hindi mo natapos yan, ano yan? hindi ka rin magkakaroon ng stream ads. Hindi ka rin magkakaroon ng commercial. Kasi major requirements niya yun, yung matapos mo yung 60,000 minutes kay views, yun ang isa sa pinakamahirap talagang i-open yung stream ads. Pero kapag na-open mo na yun, yan, winner ka na dyan. Magpapasok ka na yan ng stream ads. Okay, ganito ha. Halimbawa, yung isang oras mo, na minutes view. okay, sige. Kahit itong pag-live ko na to na isa, ito, isang oras, sapat na to kung ang nanood sa'yo ay merong kang nanood sa'yo na halimbawa, libo. Halimbawa, 1,000, 2,000, hanggang umabot siya ng 60,000, 60,000 na nanood sa'yo na tao. O di kaya 2,000, 3,000, 7,000, 5,000. Pag may nanood sa'yo na ganun karami sa isang video mo lang ha, mau-open mo na ang iyong stream ads o yung commercial mo sa paglalive. Sapat na yon yung isang video na yun. Yun ay kung maraming nanood. Kasi mau-open mo na yung 60,000 views. Na-meet mo na yung standards na 60,000 minutes k views. Yun yun. Yun ang requirements nun para magkaroon ka ng commercial. Okay. Next. Okay. Tapos, pag nag-commercial ka na, doon naman papasok yon sa PayPal mo ulit. Doon din yung papasok. Doon mo rin yung sasahurin. So, magkaiba. Pero, isi-set up mo yan, ha? Yung star mo, may, may sariling setup yon yun. fill up ka doon ng form. Tapos, sa stream ads din, mag-fill up ka rin ng panibagong form. Lahat ng ma-open mo na benefits ay ma-open mo yung Mag-fill up ka ng form. Okay. Next, doon sa stream, sa ano naman, sa... ano tawag dito? <laughs> Ayan. Shoutout sa 500,000 viewers. Ayan. Shoutout sa ating mga kapuso, katawas, mga katawas. Shoutout kay Ma'am Loria Lauriana Obradamo ng Saudi Arabia. Ayan. shout shoutout sa iyo, Ma'am. Shoutout, Ma'am. Uh, Ma'am uh, Maridal Irante, shoutout Miss Jennifer Mela Roses na nagtitinda ng milk tea at nagtitinda ng pizza. O oh, ba diba? Shout out. Shout out naman kay Miss Josephine, uh, uh, Jocelyn Mangamindes ng Rambutan Street. Shout out kay Miss Raquel Filaritos. Shout out. Ayan. Miss Anan Luna Del Carmen ng ano, ng Bicol Region na taga dati sa Palok Saito siya, siya. Ayan, shout out naman kay Miss Carmela Daasi na nagtitinda ng fresh, fresh na fresh na mga sariwang isda. O, diba, winner lang. Guys, kung gusto na sariwang isda, pumunta kayo kay Miss, ano, Carmela Dacasi. Diyan lang sa may school yan. Ayan. Shout out kay Miss Clarissa Tinghu, Tinguha. Ate, ate, ano, kailangan magpapataya. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan. Shout out kay Miss Janet Timbang Paris. Shout out ate Janet. Ay, sabi mo may sasabihin ka sa akin noon last night. Hindi ka naman nag-ano, hindi ka naman nag-PM sa akin. O, diba, winner lang. Ayan. Shoutout sa mga taga Cavite kay Miss Rosemary Rom. Ayan, shoutout out Katawas. Shout out kay Miss Katrina Navarro ng Davao City at kay Miss um, Cheryl De La Cruz ng Canada Country. O, oh, di ba? Gusto mo yung winner. Ayan, shout out kay Miss Morikida. Morikida, ati Michael, shout out sa'yo. Good afternoon sa'yo. Ayan. <clears throat> Ayan. Mga friendship, pag kayo ay ano, pag kayo naman ay Ayan, shout out sa mga nagla-live. Then, ano, sorry naman kasi, tiba <laughs> winner lang. Ayan, sa mga nagla-live, sorry, sorry naman kasi naman, ano, <laughs> ayon kailangan lang din natin mag-live. Katulad ko, kailangan ko lang din namang mag-live. O, ba diba? para ano lang para lahat tayo nakakapag-live. Ayan. Kung nagkakasabay-sabay tayo mga friendship, ay nako, pasensya na kayo kasi ganun lang talaga ang buhay. Ayan. Eto na nga, magpasalamat tayo sa ating mga star sender. Sa star sender, sabi nga yun. Ayan. Um, sa ating star sender, Miss Janet ano, D Guy and Senares. Shout out sa iyo. Miss Lemon Din, shout out and thank you very much as star. Miss Hart Alejandrino Bueno, maraming salamat sa Star Miss Beverly Aguilon, Miss Mapagmahalang Ina, Shout out nga pala sa team Katawas, Luzon, Visayas, Mindanao. Gamit ang hashtag Isandor for the O, oh, di diba? Winner lang. Ayan. Shout out sa ating ano sa ating team Paangat. Shout out na taga sa Milan, Italy dito sa Philippines. Shout out team ka at team Paangat. Shout out kay Mr. Mark Anthony Olahero ng team Paangat. Shout out sa you sir. Ah, uh, shout out ma'am ah uh, uh, Arlene Fernandez ng Milan, Italy. O, oh, ba? Diba, winner. O, oh, ba? Diba? Ayun. Ah, uh, shout out Kai. Shout out Kai. <laughs> Ayun. Um, shout out naman kay ano? Kai Keneme. Keneme, sabi. <laughs> Ayun. Shout out kay ano? Shout out Kai. ah uh, Aldri Natividad ng Canada. Shout out naman kay ano kay Ating Mineng, Ating Mineng, kumusta naman? Hindi ka ba hindi ka na magtitinda ng ano, tiba winner? Ang sarap ka naman ng ng mga palabok mo, 'di ba? Ayun. Ayun, shout out sa ating mga ano, sa ating mga sa ating mga nagmamahal. Na nagmamahal. <laughs> Sabi ka. Ayun, shout out sa 200,000 viewers. Ay, <laughs> Sabi gano'n. Shout out kay Prince Sadro. Good afternoon sa sa'yo, friend. Ayan, kain-kain pag may time. Ayan, <laughs> may papuso. Puso mo, puso niya, puso nating lahat. Ayan, may question ng ating friendship. Sabi niyang gano'n. Um, sagutin natin yan ang iyong tanong na Marites. Sasagutin Sagutin natin yan ng Marites din na kasagutan. O, di ba? Ay, <laughs> ah, hello, shout out. Good afternoon, Israt. Israt Jolly Vlog. Hi, hello, hello, friend. Israt Daily Bl Vlog. Shout out. Where are you from? Are you a Filipino or are you a Philam -um or are you a foreign foreigner? Oh, which of the three? <laughs> All right. Can you kindly put your comment on the comment section so that I can address your uh, address your uh where are you from? Where are you from? <laughs> your location, oh, 'di ba? Ayun, ang sabi ng ating mga friendship, may tanong siya, sabi niya ganoon, kung magmamahal ka, paano, bakit, at kailan. O, oh, di ba, winner? Well, ang sagot na dyan, kung magmamahal ako, paano, bakit, at kailan. Una muna, kung paano. Eh, syempre, kung magmamahal ka, kung paano, eh di, di ba, kung kerengkeng ka, <laughs> di magpakita ka ng motibo 'Di ba kung paano paano mo gawin? No? Hindi bigyan mo ng flowers, ilibre mo, pumunta kayo kumain kayo sa labas, ganyan. Mamashal kayo manood ng sine. O yun yung mga way paano mo gagawin ay magpakita ng motibo na mahal mo siya, gusto mo siya, ma-crush mo siya. O 'di diba? yun yung winner, 'di ba? Yun yung mga paraan. Lagi mo na, bigyan mo ng flowers kahit ang mahal ng mga flowers ngayon, 'di ba? Winner lang. yun yung mga paraan. Okay, bakit? Eh ah, syempre normal kapag nagma kapag tao ka kailangan mo magmahal. O di kaya kung prepared mo wag magmahal eh okay lang wala namang kaso. Eh di <laughs> magano ka wag wag ka magmahal kasi 'di ba? <laughs> Pero normal talaga na dahil we have a heart. So uh, better for us to ano to love and to be loved, o di ba? That's the essence of being a human in this world. Just to love and to be loved. So that's the reason why we are ano uh, ah uh, that's the reason why we are continuing our life to ano to to look forward. Oh, di ba? Sabi ganun. May baka pag english lang. To look forward, sabi ganun. Ayun na nga, ang sabi. <laughs> Tamas, eto na nga, lumabas sa tawas. So, tapos, sabi nga, ano, paano, bakit, at kailan. Siyempre, kung kailan, Siyempre, ikaw ang nakakaalam yan kung kailan titibok ang puso mo, kung kailan mo gusto magmahal. Eh di doon, doon lang yon Minsan, bata ka pa lang, yun na yung kailan, bata ka pa lang, kailan ka magmamahal. Eh di bata ka pa lang, magmamahal ka na, pwede naman. O pwede naman middle age, pwede naman. O pwede naman late bloomer ka, pwede naman yung magmamahal ka. So ganun lang ang mundo ng tao, di ba? Hindi natin alam kung kailan tayo magmamahal. Minsan nga kahit ayaw na nating magmahal, 'di ba? Sinasabi nga na ayoko na, nakakapagod, nakakainis, nakakasakit, masakit kapag nagmamahal. Pero 'di ba, at the end of the day, kapag hindi natin alam, nagmamahal na pala tayo, 'di ba? We didn't know. Bigla na lang dumarating, bigla na lang, ho? Huh? It's coming. Ayun na pala, nagmamahal ka na pala, 'di ba? Hindi mo alam, 'di ba? So yun na yun, 'di ba? Sana nasagot ko ang iyong Marites na sa na tanong at nasagot ko ng Marites na kasagutan ang iyong tanong. O oh, di ba winner lang? O oh, ayan, magpasalamat ulit tayo sa ating mga supporters sa ating star sender. Miss Melary Alipugpog, shout out sa iyong friend. Thank you sa mga stars mo. Miss Azayang Etarazal, hey yo, hello Miss Ate Azayang ng Team Paanga. Thank you so much sa iyong pa star. Miss Mona Javier Bocalares, yan. Bocalaras rather. Ayan. Thank you so much para sa star. Miss Susan Dan. Ito si Miss Susan Dan. Thank you so much. Hindi ko na alam. Hindi ko na nararamdaman niya. Bakit ganun, no? Friends, I'm just wondering. The moment, the moment I, uh, I've always looking my, ano, my followers, since it is augmented already. So, pataas ng pataas, padami ng padami ang iyong, ano, ang iyong, ang iyong, what do you call this, followers dum konti at komo konte naman yung ano yung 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 mga dating old friends mo hindi na sila bumibisita sa iyo hindi na sila visible hindi mo na sila nakikita sa wall mo hindi na sila nagpaparamdam no i'm just wondering why why is that happen di ba why is that happening so it's sad kasi i'm just experiencing that moment na ha nasaan na sila bakit very very ano na very few na lang or very rare ko na lang sila makita o maging visible sa aking ano sa mga aking notification, 'di ba? Then the usual na nagpaparamdam, yun yung mga bago, bago na nag-add, bagong add friends mo o bagong mong followers. yung mga bagong mong friends, sila lang na nagpaparamdam. So, para parang, ah, nakakapagtaka, no? Nasaan na kaya sila, do? Saan na kasi sila nakafocus ngayon? Siguro, ang nangyayari, kahit na nagno-notification na sa kanila yung friends nila, yung mga old friends nila, they did they, did, they didn't get ano get an attention for that particular no ano uh, notification or uh, notification or sa notification nila yung nanonotify sila they didn't pay an attention for that and that's why the, hindi nila alam na kailangan nilang mag-response doon alam niyo ba ang isa sa mga magagandang What do you call this? Ang isa sa mga magagandang ano, uh, engagement, sinasabi hal, lagi ni Facebook world, ha, lagi niya sinasabi na, ano, kumusta naman, uh, kailangan lagi ka na magre-response, not totally or not necessarily na kailangan mo mag response Ang sinasabi niya is, kailangan mer marunong kang mag ano, mag-response mag at least once in a while. Kasi doon na masusukat o doon nakikita yung visibility. Ibig sabihin ng visibility, yung engagement. ah, uh, Nakaano ka, nasa, nasa mundo ka ng social world ka lang, mag-engage ka kahit papano. Visible ka, nagpapakita ka, nagpaparamdam ka kahit papano para tumaas yung na ano yung bilang ng followers mo para mapansin ka. Di ba lagi sinasabi ni Facebook World, mag-upload kayo para mapansin kayo ng lahat, para ma-follow ma kayo. Mag-ano kayo, mag-comment kayo para mapansin kayo ng lahat, para ma-follow kayo, madagdagan ang followers niyo Mag-upload kayo na mag-upload, mag-video kayo may video, mag-live kayo, mag-comment mag kayo, mag-ano kayo, mag-post kayo para ididistribute naman yan ni Facebook at lahat ng sa lahat ng mga kakakita niya pwede likes ilikes, magiging visible ka sa paningin nila. Doon po mapasok yung magiging sikat ka, makikilala ka kasi nga, ang dami mong pinos Nagpapakilala ka, kumbaga sa politiko, nagpapakilala ka, visible ka, bumibisita ka lagi. So, natatandaan ka nila. If a, may tendency na matandaan ka nila, if a follow kanila at i-refer -re ka sa ibang tao para dumami ang followers mo para maging avid fan mo sila. So yun yung silbi no, yun yung visibility, yun yung that's the essence of busy and social media and that's the essence of visibility na nagpapalo ka, nag nagla-likes ka, nagko-comment ka. So that's the way there's a lot of ways on how you to become visible on the social world, social media world and Facebook world. So Guys, all you have to do is maging visible kayo para 'wag kayo magtataka na bakit bumaba ang engagement ko, bakit bumababa ang followers ko, bakit bumababa ang visibility ko, bakit bumababa ang engagements ko. Just because of your ways on how you do do your uh, engagement or your ways on how you to to, to communicate people around you or people or, or uh, how you to communicate your followers and your friends in social media. O ba? Diba? Yeah, yeah. ikaw din naman na may kasalanan yon kung bakit nangyayari yon. Na dami mong tanong pero ikaw lang din naman makakasagot kasi nga hindi ka naman naging active. Diba, parang ano yan eh, parang sa pagmamahal yan, di ba? 'Di ba para sa pagmamahal 'yan. Pag hindi ka active sa partner mo, sa jowa mo, hindi ka active na makipag-communicate, hindi ka nag chat hindi ka nakikipag nakikipag-call, hindi ka nakikipag-kita, Ay malamang pag hindi ka active, iwanan ka ng jowa mo kasi hindi ka nga active. So ganun din sa social media, ganun din sa Facebook world. Pag hindi ka active, hindi nagko-comment, tapos hindi ka nag ano, hindi ka nagpo-post, hindi mo sinisay, hindi mo sinishare yung mga post mo o yung sinishare yung post ng iba. So, hindi ka nga active. Paano ka papansin niya ng iba? Paano ka ipapalo ng iba? Eh, hindi ka nga kilala. Di ba nga sa social media, parang politiko, kailangan mong maging active para iboto ka. So, ganun din sa social media, sa FB, pag hindi ka active dyan, paano ka ipapalo ng mga ano viewers? Paano ka ipapalo ng iba? Pa at paano ka isishare ni FB ko nakatambay lang yung ano mo dyan, yung mga posts mo dyan, yung mga ano mo. Hindi mo naman sinishare. Paano isishare yan ni Facebook? at para ipakilala ka sa iba, para ipalo ka, at dumami ang mga engagement mo at dumami ang followers mo. Kung hindi ka kikilos, kung hindi ka magiging visible, o oh, 'di ba Kaya nga, ba diba, lagi sinasabi ni Facebook, oh, mag-upload kayo ng ano, at least limang, limang piraso kada araw para maging visible kayo para tumas ang engagement ninyo. O, ba diba? Ganun lang yon So, ba diba, Winner lang. So, kailangan magtulungan lang kayo. Tulungan ang sarili, tungol, tulungan ang iba para lahat tayo ay mag-benefit sa isa't isa. So, ba diba, Yun na nga, lumabas sa tawas. Ayun. So, eto na nga, e, shout out natin si Mr. John Paul Trajano. Okay nang <laughs> Keneme. Hello, shoutout out sa iyo, shout out sa iyo. Uh, Ayan. So, guys, I think I have the better to wrap up this. Ah, wrap up sabi, may masabi lang at na, na ano, na, na ano din sa iba na na chichi. -chi. Na chichi. -chi. Alam mo ba, guys, ko yung chichi, Keneme? <laughs> Alam mo ba ibig sabihin ng chichi? -chi? Ibig sabihin ng chichi, cheese means o di ba, Marites? <laughs> yung pinag-uusapan ng mga kineme. <laughs> so, sabi ganon. So, ayun na nga, magpasalamat muna tayo sa ating mga major sponsors. Birch Tree pa Milk Powder for Everybody's Milk. Ayan, shout out to Mr. Rodeo Ilagan. O, oh, di ba? winner lang. Shout out to Mr. Kineme. Ah, sabi ganon. Shout out kay Aling Marisol, Aling Marites, at Aling Ate Pining. <laughs> ayun. Shout out to Joy Ultra. Kung gusto niyo na matipid na panghugas ng plato, mag-Joy Ultra kayo. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Oh, winner. Gusto mo yan. So, ayun na nga. Lumabas sa tawas. <laughs> Guys, kung gusto niyo ng banana, banana saging. Ayan o, nilagang saging. Nilagang saba na saging. In English, banana. Ano yung English nito? Maliban sa banana. Banana what? <laughs> uh, it's, it's a kind of banana. Nilagang saging. So, ano ba ang nilalagang saging? Ano ba ang benefits na nilagang saging? O, diba? Binili ko limang piso isa. Benefits na nilagang saging, pag kumain ka neto, matipid. O, diba? <laughs> Pangalawang benefits, mura. O, ba diba? <laughs> Pangatlo, alternative para sa rice, eh, ano, carbohydrates ito. O, ba diba? O, sugar din to. Pag nasobrahan ka, magiging diabetic ka, sugar ang labas. O, diba? Ano <laughs> so, ano pa ang benefits ng saging? Ano pa? Rich in protein. Protein nga ba? Oo. Rich in protein. Kapag, ay protein nga ba yung kapag nagaano ka? Hindi, calcium. Ay hindi. Yung nangihina yung tuhod mo, yung mga litid mo, kakain ka ng saging. Ayon, potassium. Ayon, kumain ka ng banana. <laughs> rich in potassium. Kaya pag nangihina ka, kumain ka ng banana para lumakas ka. O, oh, di ba, winner? banana, saging, pang pagkain ng pang pagkain ng pang masa. Hindi ko makain na ito, mga mayayaman. Yung mga mayaman, mga arte, hindi sila kumakain ng banana, yung, yung nilagang saging. Kasi ang gusto nila, yung dole, dole product na banana, yung mamahalin. O ba diba? Winner. O ba diba? Ayun na nga. Ay, hello friend! Miss Romina Botor. Shoutout out sa Miss Romina Botor. Madam, akyat ka naman. Oh guys, sino gustong umakyat sa live ko para naman makapag-chismisan tayo, makapag maretest tayo. I-share niyo naman ang na experience ninyo sa buhay. O oh, di ba? Akyat kayo, Arlan Pirate Muscat. Lunch ka na niyan, friend. Ngayon with fish and kangkong. Oh, winner. Ah, oh, gusto ko 'yan. Yung fish, fried fish ba 'yan? Oh, sinabaw na fish or grilled fish, yung inihaw na fish. At anong fish yan? What type of fish is that? Is that lapo-lapo fish? Or yellowfin tuna fish? Or tambakol fish? Or sharks fish? Ah, <laughs> sabi nga na, shark fish? <laughs> or stingray fish? <laughs> tapos kangkong. O, di ba yung kangkong? Masarap. Maraming more micronutrients yan. O, di ba? Kung gusto nyo nang mag Ayan, maganda yung kangkong kasi mura lang. Tapos ang pinakamasarap na gusto ko ng luto ng kangkong ay ano, ba, adobong kangkong na may crunchy na baboy. Yung, yung crunchy talaga ha, hindi yung basta ginisa lang. Yung crunchy na, na deep fried na baboy. Yun, ang sarap nun. Yung pag mo, ah, tumutunog. Ang sarap, di ba? Ang winner. O, di ba? Fried fish. Galunggong lang. Mahirap lang ako. Ah. <laughs> Ha? Totoo ba? <laughs> ang galonggong pang masa, pang mahirap o oh, pride fried na galonggong. Pag pumunta ka na ng bansang Malta, hindi na pride fish na galonggong ang uulamin mo. Usually, ang mga isda doon, mga ano na, di ba yan yung mga, anong ang tawag doon? Tor, yung kulay puti na pangmayaman mayaman, ano nga yun? Yung, <laughs> basta yung bowless yun, yung nakikita mo sa, doktor. Ay, hindi. Nasa dila ko. May letter T yata yun. Basta ganon. Basta yun yun. O yun. Pag nandun ka na, mayaman ka na. Hi, hello. Shout sa 300,000 viewers. Oy, akit naman kayo sa ano ko, sa live ko. Kung gusto nyo umakyat, makipagmarites kayo para kayo naman yung magsasalita aside from me. O, di ba? Share your experience in life. O, di ba? O, di kaya i-share nyo yung buhay pag-ibig ninyo buhay-jowa ninyo. O di kaya back in the day, bumalik tayo sa nakaraan. Pag-usapan ninyo natin, i-share ninyo yung experiences sa pag-aaral, yung pagdadalaga ninyo, yung panahon na naman nag-start kayo mag-jowa-jowa, ganyan. O yung mga achievement ninyo, yung mga nakaraan ninyo, yung ganyan. E kwento naman niyo kung sexy pa kayo dati, ganito ang vital statistic nyo natin, 36%. 2436. O di ba? Ganyan, dati sabi mo sexy ka, Coca-Cola, ngayon ano ka na? O di ba? I-share niyo 'yan. O dati nung ano ka pa, nung mara, nung dalaga ka pa, dami mong jowa manliligaw, may engineer, may doctors, may pilot, may politician, may businessman. O di ba? Winner, I-share niyo 'yan para at least malaman na, na malaman natin at malamin malaman ng madlang people kung gaano kakaganda ng panahon mo. Tapos versus ngayon, o ba? Diba? share-share natin yan. Ako nga eh, nung panahon ng aking kabata, ah, sabi nga no, nung panahon ng aking kabata, kineme. <laughs> nung, nung, panahon ng aking ano, nung aking kineme, nag start pa lang mga 18 years old, ba? Diba? Ay, dati nga eh, may crush na ako yung sa school, yung ano, yung elementary ako, grade 5, by crash na ako yung kasi section 2 ako ang crash ko wala wala cute doon sa ano sa section 2 sa amin sa section ang ang crash ko yung ano nga tawag doon yung escort ng section 1 kasi ang cute ang gwapo. basta talaga section 1 no? ang talino na ang cute pa tas gwapo pa o diba, tas ang kinis pa kaya pag nasa lower section ka talaga walang mga gwapo, walang mga cute ang papangit pero doon sa, sa higher section nandun na matalino na eh na nagsabog ang ano ang Dios ng mga ka, ng mga blessings na sa loob nila, 'di ba? Makinis, matangos ang ilong, matangkad, maputi, maganda katawan, matalino, cute, guwapo. O saan ka pa? O 'di ba? Sino nga ayaw noon? Kaya nung elementary talaga ako, grade 5, ako winner talaga ang crush na crush ko lagi. Siyempre, pag-escort ka, pwede ba maging escort yung mga pangit? Di ba, siyempre, usually yung mga gwapo, mga cute. O, oh, ba? Diba? O. Okay. Oh. Wow, grade 5 pa lang ako, crush ko na yung ano namin, yung escort namin. O, diba winner naman. Kaso lang, syempre, dahil section to katas hanggang ano, crush ka na lang. Hanggang tingin ka na lang. Hindi ka maano doon. Hindi ka papansinin noon. Kasi ang crush din yun, yung muse din. Ayun yung jojowa niya, yung muse din. Yan yung, yung, yung maganda siya. Siya din yung matalino. O, di ko, yung hindi man siya matalino. Siya yung pinakamaganda. O, oh, di ba? Napaka-unfair ng buhay kung sino mga kineme, tatatakal yung mga babaeng to eh. kung sino yung mga magaganda. Tapos mga jam, tinatali, tapos nilalagay sa sako eh. Tapos tinatapon para hindi, ano, para hindi na nga agaw ng mga crush. O, di ba? Winner lang. <laughs> The great competitors is yung mga girls. Kaya yung mga girls nila, kailangan tinatali yan. Yan, tinatali. Tapos ni inaano, pinapakagat sa mga ano, sa mga aunts, sa mga amigas. Ah, sa mga Sa mga lagga, pinapakain para maano sila. para hindi na sila papasili ng mga boys. O, ba? Diba? Winner lang. Ayan. Shout out, Doktora Vicky Bello. Thank you for my skincare. O, ba? Diba? Thank you for my hair and Beautiful skin. O <laughs> ba? Thank you. <laughs> Thank you, Bench, for my, ano, to my, <laughs> to my t-shirt. <laughs> Winner. <laughs> Ayan. Thank you. Thank you, Tender Juicy Hot Dog. Kung gusto mo maging fresh, kumain ka ng tender, juicy hotdog. Masarap na. Masustansya pa. What are you waiting for? Bili na sa mga, <laughs> sa inyong mga talipapa at mini grocery store. O, oh, di ba? <laughs> sa tender, juicy hotdog, kids can tell. O, oh, di ba, winner? <laughs> Ayun. Thank you, Araneta Coliseum. Guys, kung gusto nyo mag-help ng mga event, kung gusto nyo mayaman kayo at kayo nyo magrenta ng Araneta Coliseum, puntahan nyo na. <laughs> Magbayad kayo. Ang Araneta Coliseum ay capacity, ang ano niya, ang seaters niya, seaters capacity ay 15,000 people's capacity. So, pag mayaman ka at gusto mong mag-debut at gusto mong mag-birthday at gusto mong mag-anniversary, so, what are you waiting for? I-rent nyo na ang Araneta Coliseum and you can find, you can find or you can locate Araneta Coliseum at Cubao, Quezon City, Philippines. Ayan. O, ba? Diba? Sabi nga ni Michelle Marquez D. I am Michelle Marquez D. Filipinas. O, ba? Diba winner Filipinas. Maging Pilipinas man yan or maging Filipinas man yan or maging Philippines man yan. Iisa lang naman yan. Pilipino ka pa din. nagkakaiba lang ng letter yan. Nagiging F, naging letter P, still. <laughs> Pilipinas, Pilipino, refer, it's, refer to the Philippines. Filipino, it refers to the people of the Philippines. Oh, di ba? May masabi lang winner. <laughs> Sabi nga Romina Botor, nag-uumapaw ang sponsor mo, friend. Yes! Third day, today and tomorrow. Thank you to my major sponsor, Colgate. Kung gusto mo ng for shiny white teeth, use Colgate. <laughs> Sabi nga, ang Colgate, it's whitened to your, it helps to whiten your teeth. O, di ba? Sabi nga, Colgate, you can avail at Rumina, Botor, Sari-sari, store. <laughs> Colgate. okay, it's affordable. Economical. <laughs> Kung nagtitipid kayo, pwede kayo bumili ng Colgate sachet sa tindahan ni Romina Botor. <laughs> at you can locate at Fort Estate Subdivision. O, diba, mayaman yan si Miss Romina Botor. Nakatira yan sa subdivision sa Fort Estate. O, diba? <laughs> Ayan, si Miss, si Miss Parante Muscat naman. Miss Muscat, ano naman ang mo? Ano ano naman ang produkto mo pag nakarating ka na sa bansang Malta? Yeah, <laughs> ano mo itinda mo yung mga ano, yung mga paninda doon sa Malta. Ano bang ano city ng Malta? Ano ba na National Capital Region ng Malta, friend? Miss Muscat. Ano ba 'yon? Iisulat mo nga diyan kung ano National Capital Region ng ano ng Malta country. Oh, Alam mo ba sa Miss Universe, parang walang nag-participate ngayon na ng Malta Country sa Miss Universe ngayong labanan. Ngayong labanan, wala silang representative ang bansang Malta. If I'm not mistaken ha. But anyways, yun na nga. Ayan, thank you very much to my major sponsors. Jollibee. Kung laking Jollibee ka, lagi kang kumain sa Jollibee. <laughs> ha? Ha? Gozo. Gozo? Ah, okay. Ang national capital region or capital city ng Malta is Gozo. Sa bagay kasi hindi masyadong sikat ang Malta, alam mo naman kasi 'di ba. Shout out sa National Capital Region ng Malta country, the Gozo City, the City of Malta, 'di ba, winner. Shout out to your neighborhood there at Malta in Gozo City. And shout out to your countrymen in shall -sh ano, Malta country. Meron uh, ano 'yon, anong product nila na ipo mo diyan sa Malta. All right. Ah, uh, ano 'yon? Ayan, shout out sa Buana Luwelier. Sa Cebuana, shout out to my 400 million viewers. Guys, kung gusto nyo magsanla, eto <laughs> na naman tayo sapag, sa pagsasanla. <laughs> okay, palitan natin sa Cebuana. Magpalawan tayo. Guys, kung gusto nyo magsanla ng, ng alahas, pumunta kayo sa Cebu sa <laughs> sa Palawan Express. Palawan Express dahil ang Palawan, maraming branches dito sa Pilipinas especially sa National Capital Region, kung ayaw nyo nang, kung walang kuskos balungos, mag, magpalawan na kayo. Pwede kayo magsanla ng mga alahas ninyo. Ay, hello, shout, ay. ay uh, ano yan? Atleta pa. Sorry, sorry. Ay, val. Ano daw, hindi ko mabasa kineme pag tumaas mamaya. Shout out, Ms. Riza Kilingin. Ay, Valieta pala. Ayon. Hindi pala Gozo ang National Capital Region ng ano ng Malta Country. It's Valieta. Valeta ba? Valeta or Valieta? How how do I pronounce it? Valeta. So shout out sa National Capital Region ng Malta Country, sabi ni Miss Arlene Muscat Perante. Shout out to your neighbor in Valletta country of Malta. Shout out to Miss Rika Riza Kilingin. Kumusta naman ang bagoong mo? Masarap pa ba? Or wala na? Ubus na ba? O, oh, diba? <laughs> winner. Shout out sa'yo at saka kay Prince sa anak mo. O, ba? Diba? winner kay Bex? O, oh, hello Bex! Kumusta na ang hasang? Mapula pa ba? O fresh na fresh pa? O, ba? Diba? Galing parang sa dado na, parang galing sa dodo ng kaw. O, diba? may representative ang Malta. Ay, talaga ba? Sorry naman, hindi ko kasi masyadong pinagtititignan na nyo eh, mga representative eh, pag hindi masyadong popular. <laughs> Ayan. Ayan, shout out nga pala sa representative ng Malta Country sa Miss Universe ngayong gabi na to. Ang ngayong araw na to, naglalaban na na sila for the competition of Miss Universe 72nd edition. And then, I'm not I'm not masyadong familiar with the representative of Miss Malta and ano ha in her and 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 ano and, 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 and Miss Universe. But anyways, ayun na nga. Ayun na nga, magpasalamat tayo sa ating mga major sponsor Palawan, Palawan ano, Palawan Pawn Shop. Guys, kung gusto yung mag mag, ano, mag, mag sanla mag san Palawan kayo. Guys, sa Palawan, pwede kayong bumili doon ng ano, hulugan. Hulugan na ano. ba gusto nyo bumili ng quintas. May hulugan doon. Kapag wala kayong cash, pwede nyo siyang hulugan. Depende yon kung ilang buwan ninyong uhulugan o ilang taon. May ganun silang system, ha? Kaya yan, doon sa mga gusto magpahulugan ng alahas, legit yon Walang ano. Lahat yon nabibenta. Lahat yon phoneable. So, mag ano kayo doon? Mag sala kayo sa, sa, sa ano, sa Palawan. You can locate anywhere at the Philippines. Dahil sa Palawan, pag nagigipit ka, magpalawan, pawn shop ka na. O di ba winner. Next, thank you, thank you so much, 7-Eleven, to my major sponsor. 7-Eleven, guys, kung kayo ay nagugutom sa hating gabi, anytime, anywhere, you can find 7-Eleven in the four corners of the Philippines. O, oh, sabi nga, no? in the four corners, in different corners of the Philippines. 24 hours a day, seven days a week, Bukas ang 7-Eleven. Kapag nagugutom pa araw, may tinda sila. Name it, meron sila niyan. Kung gusto niyo ng hygiene, meron sila niyan. Pagkain, meron sila niyan. Soda, soft drinks, meron sila niyan. ATM, pag meron, pag, na, pag kailangan niyo ng cash, meron silang ATM machine doon. Pwede kayo. So, ibig sabihin, ang, AT ang 7-Eleven is one-stop shop. So, shout out sa 500 million viewers. Sa 7-Eleven, pwede kayo lahat. So nagugutom kayo, gusto nyo na mamahalin, so yun nga lang medyo medyo pricey times to ang presyo nila pero dead man na yun. kaysa bumili ka sa department store sa mga supermarket sarado na sila pero only 7-Eleven can serve you 24 hours a day, 7 days a week and a better service. Oh, 'di ba? Better service talaga. Medyo mahal nga lang paninda nila pero carry na 'yon. Basta may mabili ka dahil lahat sila sarado na maliban sa 7-Eleven, ang bukas na lang. Oh, 'di ba? Winner So, thank you so much. <clears throat> thank you so much, Lucky Me Pansit Canton. O, oh, sa Lucky Me Pansit Canton, kung gusto mong kumain ng kanton, mag Lucky Me Pansit Canton ka na. Lucky Me Pansit, Canton has a, has a different uh, flavors. Merong original, chili mansi, hot, hot na hot, parang ikaw, parang ako, parang sila. O, oh, ate ma winner. Tapos, sweet and spicy. At yung chili mansi, yung ganyan nila. So, at original, what are you waiting for? Bili na pag nagugutong. Magkano lang yan? Magkano lang yan? <laughs> affordable. Medyo affordable dati siya. Pero ngayon, parang hindi na medyo mahal rin. Ang favorite ko, ano yung favorite ninyo? Lalo na yung hot. Ang favorite ko kasi sa laki may pansit kanton ay yung hot. Kasi talaga ma extra hot. Mapapahot ka talaga. ba? <laughs> diba? Mapapahot ka talaga. Sabi mo, wow, it's hot. O ba? Diba? So, masarap na. Sobrang malasa pa try nyo yan. Kasi ba diba, nakatikim na ako ng, ng iba din competitors, yung ibang kalaban ng laki mi pansit canton, Masarap din, kaso lang hindi ko talaga bet ang lasa. Mas masarap talaga ang lasa ng laki mi Pansit Canton. Pero ang laki mi Pansit Canton, masarap, ka, masarap kainin while it's hot. O ba diba? Masarap habang mainit. Kasi kapag malamig na, mapanghi na siya, hindi na siya masarap kainin. May amoy na siya para na siyang malansa, parang ganun. Whatever, kung ano man yan, better to eat it's while it's hot, 'di ba? Parang kayo lang 'yan, very hot. O 'di ba parang jowa nyo lang 'yan, hot na hot. O 'di ba sabi ko. <laughs> Ayun na nga, lumabas sa tawas. Shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao gamit ang hashtag isunderford na 'yan. How's my dress? How's the color of my t-shirt? And how do I look? Is it good? Is it great? Is it fabulous? <laughs> Sabi nga Shout out sa ating mga kaibigan kababayan na nakatira sa bansang Germany. Miss Arlene Fernandez ng, uh, ah, ay hindi, si Miss Duque. Si Miss Duque, yung ano, yung social social siya pag nag-ano siya. Alam mo yung napaka-sosyal niya, yung bag. Ka, basta nakikary niya. Ang Pilipino talaga, no? Ito talaga palatandaan ng Pilipino, no? Pag napupunta sila sa ibang bansa, na na-adapt na nila yung culture doon. Tapos yung pagka-social, nagiging social talaga sila. Ang Pilipino talaga, no, kahit saan mo dali, nagiging social. Pero may may iba'y Pilipino din na hindi naman nagiging social. No? Pero sila, most of the time, talagang ina-adapt nila, nagiging social sila. Naging yung pananamit nila. Makikita mo talaga, the, the, way they speak, the way they talk, talagang Inglesera na. Tapos may mga accent na. ba diba? Yung bagay namin Germany, yung British accent, yung Hello, Dad. Hello, there Mga ganuwa, no? how do I look? Mga gano'n. How are you? Mga gano'n. Mga British accent. Hindi ka tulad pag American accent na, ha, ha, -ha hello. Uh, hello, good afternoon. Gano'n. May Gan Ganun <laughs> Lakas, sustral, pag gano'n lang. Gano'n. Gano'n talaga mga Pilipino. Do. Lakas mga asosyal pag napupunta na ng ibang bansa. But anyways, Mr. Mina Dutor, you look great, friend. Ah, winner, di ba? <laughs> winner. Maraming salamat sa so, pa-filter ni Facebook kasi <laughs> I'm, I feeling uh, I'm looking good. <laughs> Kahit sa filter na lang, hindi na sa personal. O diba, winner lang. Ako nga eh, pag umaman talaga ako, ang gagawin ko, una-una, papapatangos talaga ako ng ilong. Paparito ko, okay, talaga yung ilong, yung plastic surgery. Yung tinatawag na plastic surgery. Yung tinatawag na rhinoplastic. Ayoko yung nauuso ngayon na ano lang, yung thread. Yung after three months, nawawala na, or maximum of one year, nawawala na. Ah, mahal, mahal. 40,000. Hindi ka tulad ng plastic surgery yung yung ano yung nose lift na ilalagay papasukan ng ano ng silicone yun pang matagalan noon lifetime yun. mas maganda yon mas maganda ang outcome noon kasi hindi mo kailangan gumastos mura lang pati yon o di ba yan ang una ko ipapagawa pag yumaman ako tapos papapabanat ko yung mukha ko yung ano para maging smooth di ba para maging maganda para maging marami magka-crush o, di ba? Winner lang sa crush. Tapos, para marami maaliw sa'yo. O, di ba? Ganon. Tapos, papagawa ko yung kilay ko, yung parang Piolo Pascual or ano, Richard Richard Kwan ang dating yung ganyan, yung makapal tapos mahaba tapos yung parang nagsasalubong ganon. Ganon na magandang kilay pag Tapos yung mata ko dahil malungkot yan, papagawin ko yung Chinese o yung Korean na papasingkit ko tapos kasi malungkot yan papagawin kong masaya kasi na mababa, mababa siya ng gano'n no? papasayahin ko yan ko yan gano'n basta mukha lang ang kailangan e paretoke yun na yun ilong mukha lips wag na yan tapos yung ano yung kila yan ang mga ipaparetoke ko ako yon hindi social Arlene Muscat Perante ah, <laughs> hindi ka social wag ka. wag ka wag ka friend pag nakarating ka na na ibang basa magiging social ka din. o di ba? Katulad yung mga friendship ko iba kong friendship jan sa ano sa, sa Facebook ano sila anong social na nila nakikita ko yung nagi English na sila may mga accent tama British accent na American English na tapos ano, ang arte-arte na magsalita, ganyan talaga Pilipino pag <laughs> nakarating na rin, mabasa. nagiging ma-arte na, ang arte, o, o di ba? Kasi nga naman, social na nga sila. O tapos, o di ba, nagbabago ang image nila, naging, ang image nila nagiging pang ibang bansa na, yung buhok nila, sos, papakulay na sila, talagang rebanded, or talagang ganun na, bababland na sila tapos mga naka-boots na sila, social na nila, 'di ba? Tapos yung yung dati naka-t-shirt lang sila dito, tapos ngayon ng mga ano tawag doon, yung mga naka-jacket na ng na mahaba ang jacket na mga tapos leather shoes, 'di ba? Social na, na Tapos, 'Yung mga bagbag nila, 'yung oh, pag na, pag mayaman na sila, nakakabili ng Louis Vuitton, mga pa, Prada, mga Gucci, mga ganun, mga Keneme, ganun. Ang dami ng mga Keneme nilang ano. So 'di ba winner lang ay, hindi. Kilala mo ako. Simple lang ako. Till the day I die. <laughs> We... o, di ba, winner? Winner sa 300,000 viewers. O, di ba? Sabi nga nila, but anyways, ang mga Pilipino kasi, madalas yan sila. Pag napupunta talaga ng ibang bansa, nagiging social talaga sila, nagiging maarte. Pero some of them naman, may ibang Pilipino na nananatili sila mga simple lang, but terrible. O, di ba? Mga simple lang yung Pilipino pa din sila yung pananamit nila, yung salita nila, yung accent nila Pilipinong Pilipino pa din, yung hair nila, may nababago lang ng konti, but still ma-identify mo pa rin talaga sila yung kanilang identity bilang isang Pilipino na napakasimple, simple minsan nagiging ano yung parang alam mo yung kung bisaya siya bisaya talaga lalabas talaga yung bisaya niya na version alam mo yun nakakatuwa kasi talaga ang Pilipino eh na yun na, yun na nga lang yun ang paka versatile or versatile na kapag sinabi mo na ilalagay kita dito ang Pilipino kaya niyang mag survive pag ilalagay ka doon na Pilipino ka kaya niyang lampasan yun whether mas mahirap madali o kung ano pa man yan kaya yan ng Pilipino. Ganon kagaling ang Pilipino. Kaya saludo tayo sa mga Pilipino na lalo na yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa na hindi nagbabago ha. But you know what? Ay! <laughs> Ay, hello naman, ma'am. Ma'am Maridel Eirada, shout out. Kaka-shout out ko palang sa'yo kanina. Papasalamat ko palang po sa'yo kanina. Maraming salamat po sa support. Thank you naman po sa 5 star, di ba? Nakaka-overwhelm po lagi. Lagi ko po sinasabi, thank you po sa my star sender. Hindi lang po kay ma'am Maridel Eirada, pero po sa lahat po ng standard sender ko. Maraming po salamat sa ano. Guys, nga pala, ma'am, Ma'am, Mara Ma Ma Dalerate, di ba sabi ko nga dati, hindi ko kayang mag, ano, yung, hindi ako pwedeng mag-share ng mga ano mo, pero nanunood ako, tapos nagla-likes ako, nagko-comment ako. May, may isa pa kasi akong, akong, akong account. Yung isa akong account, doon ko po sinishare yung mga, yung mga friends ko dito sa original account ko. May isa akong account. Doon ko po share yung mga videos mo at saka yung iba kong friends. Doon po ang ginagamit ko para ishare ng ishare. Doon po ako nagla-likes o ganun. Kasi yun po ay hindi ko pinapansin yung account ko na yun na ginagamit ko for sharing, for likes, for ganito, ganyan-ganyan. Kaya po, dun po ako bumabawi sa mga friendship ko po, katulad po sa inyo, dun ko po binabawi yun na sinishare ko po. Pero dito po sa original ko po hindi ko po magawa kasi di pa po restricted ako, bawala ko mag-share at mag-comment -ano, lang po ako at saka hanggang mag-comment at saka mag-like-like. -like. Kaya dun po, yun po ha, in-explain ko po sa inyo mga friendship sa ako pong account doon po ako bumabawi para i-share ko po yung inyong mga account o yung inyong mga view ay yung mga likes ni ay yung mga share yung mga yung mga videos niyo yung mga yung mga poses niyo or yung mga reels niyo kaya don't worry pa rin po yun pa rin po yung isa kong paraan para po makabawi po ako sa inyo as my good friend. Ayan. Maraming salamat po, ma'am, sa inyo. Lagi po sa support po mo po. Lagi. O, oh, na naintindahan ko. No worries. Okay po. Yun nga. Okay. Balik po tayo doon sa sinasabi ko po, no. Ang ating mga ano, yung ating mga Pilipino. Katulad, okay, example ko na lang to, si Ma'am Maridel Eirante. Si Ma'am Maridel Eirante, Katulad mo, Miss Arlene Friend, Muscat Perante, nang pupunta ka na next year ng Bansang Malta. Ito naman, citizen na to sa Canada, si Ma'am Amare de Lelante. Katulad yung sinasabi ko, may mga Pilipino talaga na nagbabago sila ng pananamit, pananalita, gestures, mga pananaw sa buhay, but still they are a Filipino. Pero mapapansin mo nga sila, nagiging social na nga sila, yung nagkakaroon na sila ng accent, British accent, American accent, tas nagbabago na yung features nila sa sarili nila, yung iba nagpaparetoke, nag, nagiging social na yung pananamit nila. But still, walang masama dyan. Walang masama dyan kasi nga lahat yan, may karapatan tayong gawin dyan dahil sarili natin yan. And since we are afford to do that, para sa ating sarili. Eh, why not? Bakit? Pakailan ba ng ibang tao? Kasi we are have a free will to do whatever we want as long as we can manage that particular concerns for ourselves. Okay? Katulad doon ni Ma'am Mara de Lerate, eh, napakasimple. Katulad mo rin ni, ano, Ma'am, ano, friend, Arlene Perante. Diba? Si Ma'am si ma'am ano, hindi yan yung, yung, ganyan kung ano siya Pilipino, ma, ma differentiate distinguish mo siya na Pilipino talaga kasi yung yung hair niya daw nagpakulay siya normal naman yan. Pero nandoon yung touch ng pagiging Pilipino, yung salita niya hindi nagbabago, hindi siya nagiging i, -I English lagi. Kumbaga, et, sila yung mga taong parang kahit na nasa ibang bansa na sila at ay, yung iba kasi talagang ay English sila, English, English sila kasi nga nasa ibang bansa nila eh. ba diba? Kahit kaharap nila Pilipino tapos kahit kachat nila Pilipino nag english pa din sila. Pero katulad ninyo, yung mga simple, simpleng tao katulad ninyo sinasabi simple lang kayo na kahit Pilipino kauharap ninyo nagtatagalog kayo tapos yun nga yung tinasabi na depende sa, sa kaharap ninyo kung English yung taong kaharap ninyo na foreigner eh di foreigner kausap ninyo English tapos kung Pilipino naman yan dahil nakatira lang naman kayo at pareho naman kay Pilipino kahit marunong kayo mag-English eh di ba Tagalog lang kayo para naman alam nyo ba pag Pilipino ka mas na nasi-sense mo yung sincerity na kapag Pilipino kaharap mo kausap Pilipino mo kahit na nachat-chat lang kayo pag ang language mother tongue ang ginagamit ninyo, nararamdaman mo yung sincerity kasi yung mother tongue ang ginagamit ninyo, hindi yung English ang ginagamit mo tapos karap mo Pilipino, nag english kayo, alam mo, may plastic do na, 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 lumalabas, may plastic, may walang, walang, may fake do na lumalabas, hindi, hindi natural. Kasi nga, walang sincerity, nawawala yung sincerity. So kaya di ba na doon tuloy yung pumapasok na eh napaka ano mo naman, napaka ano na pretender mo naman normal lahat ng tao may pretensions sa katawan but still yun nga ilagay niyo lagi ang sarili pag pag alam ninyong Pilipino ang kausap ninyo tagalugin niyo tagalugin niyo para lumabas yung sincerity para masabi nila na ah, napaka authentic ng tao nito napaka mabuti nito kung mga friendly to na Pilipino hindi yung nagpe-pretend ka English English kaneme kaneme just lord tapos yung kausap ninyo naman, bumabaloktot na yung dila, kaka-English, para lang ma makipagsabayan sa inyo. Huwag ganon. Eh, try to, ano, try to balance everything. Basta lagi tanin yung tatandaan para lumabas lagi ang pagiging authentic ninyo sa sarili ninyo at hindi kayo sasabing plastic. Pag Pilipino ka harap ninyo, Tagalogin ninyo, magpaka-Pilipino kayo. Yun lang yun. Okay? So yun. Oo, oo naiintindihan ako. Ha, ah, totoo yan. Yes, di ba, Ma'am Maridel? So kaya kaya kailangan yan. Yan yes, si Ma'am Maridel, good example yan ng pagiging simpleng Pilipino. But okay lang din kung magparetoke tayo kasi wala namang masama doon. Kasi everything will happen under the sun. Di ba? Pero okay lang din naman basta kayang i-manage ang pagbabago ng sarili. Why not? Ganun lang din naman yun. Basta lagi nating sasabihin sa sarili natin, maging good tayo sa sarili natin at maging good tayo sa ibang tao at sa society na ginagalawan natin. Kasi yun lang naman ang maging, 'di ba, ang key noon. Ay Mama mam Ma Ma'am Airante, 'di ba? Nakita ko yung ano ninyo, yung may may paano, mahal pa rin yun, 'yun doon pag binebenta yung mga ano, yung mga plastic mga plastic na ano, tag don. mga bottled plastic binibenta tapos yung mga can, sabi mo nga doon sa YouTube mo, ay sa Reels mo, binibenta yun doon. Mga mahal pala yung presyo nun doon, di ba? Winner din. Winner pala yun, no? Tapos balita ko nga, ang daming coupons na pinamimigay dyan sa ibang bansa, sa Canada, sa USA, ang daming coupons na libre. Hindi ka tulad sa Philippines, bihirang coupons. But anyways, ganyan talaga. Depende yun sa system ng government natin. But anyways, guys, ayun na nga, lumabas sa Tawas, I have to finish this live kasi pupunta pa ako ng, uuwi na ako kasi half day lang naman ako. Pupunta pa ako ng TAF Station sa Pedro Hill, Puyat sa Manila kasi pupuntahan ko yung friend ko, kukunin ko ngayong singsing -sing na naiwan ko doon yung wedding ring. So, kailangan ko na siyang puntahan. But anyways, guys, thank you so much for your participation on my live for the 747. 47th live edition on Facebook. So thank you so much for your support always, guys. Guys, lagi kong nare-remind, kapag masakit ang tiyan, masakit ang ulo, don't forget to take by Jessica. Walang hapdi sa tiyan, ingat. See you on my 48th live edition on Facebook. Bye! Thank you so much, Ma Mar Mar Maridel. Bye!